ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Shit!
Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Chino! Kimchi Chino! Rockies.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret File. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Jan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit natin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Pundol ay... Hopya bab. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan.
kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow, yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Ah, mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalam. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to.
Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos Hindi, nila. belong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Dude. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri.
crown a Game Zone champion. Champions fight with heart and determination. Yan ang tunay na panalo. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. Tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang umaga, kumikinang ina!
nasisira talaga yung trabaho sa chismisan. Ay nako! Bakit ba, alam mo, sana talaga dumating yung isang araw na Ano? gigising tayo, Na? mayaman na tayo kasi sasabihin sa atin ng mga magulang natin. Ito yung mga, minsan mga intrusive thoughts ko, Jex, mga naiisip talaga ko talaga na isang araw sasabihan ako ng nanay ko, anak, meron akong sasabihin sa'yo. Tapos sasabihin ko sa kanya, ano po yun? Mayaman talaga tayo. Meron talaga tayong generational wealth. Gusto ko lang na wag kayong magpakatamad kaya inalaw ko kayong maging mahirap. Gusto ko gano'n. Alam mo, ako may ganyan din akong isip dati. Diba? Sa akin naman iba, na ampun ka lang talaga yung mga magulang mo. Ay, mga mayaman. Grabe, Jex. Hirap na talaga tayo sa buhay. Ganito na talaga tayo mag-isip. Diba? Para mga ganon. Isa pang intrusive thoughts ko minsan. Ito yung, nasabi ko na ata to, pero i-mention ko lang ulit, just in case. Ito yung isa sa mga naiisip ko talaga minsan. 22 years na ako sa radyo, 22 years na yung tambalan, di ba? So, minsan may mga naiisip ako ng ganitong mga moments eh. What if merong tambalanista na super yaman? Tapos, yung mga last few days niya on earth, alam mo yun, yung mga last few months, kung yung tambalan nagpasaya sa kanya. Oo, correct. Parang baka yung tambalan yung nagtawid ng buhay niya, kaya na-extend pa ng 6 months, mga ganun. Tapos, itong tambalanisang to, super yaman. Tapos, ito yung mga na-imagine ko talaga. Tapos, sa sobrang yaman niya, hindi na need ng mga anak niya ng kayamanan pa kasi may mga share na sila. So ngayon, nandun na siya sa kanyang deathbed. Or bago pa siya makarating sa deathbed. Nasa last will niya. Nasa last will na niya yung bigyan ng si Nicole Ayala. Kapag ka meron pong may balak na ganyan, sasabihin ko po kung ano pong real name ko. Actually, nasa Google naman. Kasi baka hindi valid sa last will and testament kung halimbawa ang nakalagay doon Nicole Ayala, 'di ba? Yan yung mga minsan naiisip ko pagka ayoko magtrabaho tapos gusto ko na lang na sana bumangon na lang ako mayaman. Yung mga naiisip ko talaga, valid talaga. Iniisip ko what if may sobrang yaman na tambalanista na maaring noon pa siya tambalanista or recent lang. Tapos neto lang na-discover. Tapos yung mga anak niya hindi na kailangan ng mga yaman, ganyan. Tapos lagi na niya naririnig sa radyo na pagkain lang sapat na para dun sa tambalan, di ba? Hindi imposible yan, diba? Posible yan kasi meron akong nalaman na kwento din na dati siyang caretaker ng totoo. isang mayaman na mag-asawa. So Correct, siya correct. nag-aalaga. Correct. Tapos nung namatay ito, nawala itong dalawang mag-asawa na ito, walang nag-claim tapos ipinamana doon sa diba? caretaker. Yun ang mga naiisip ko. So yung caretaker naka-fortune. Correct! May malaking magandang bahay. Walang pakialam kung may rollback o increase ng presyo ng diesel, di ba? Saka wala talagang may nag-claim na any family. Tingnan mo, yan mas imposible na iisip natin na meron pala talaga tayong generational wealth. Kasi kung meron talaga tayong mga wealth na pinamana, siguro naman hindi naman ipagdadamot sa atin, di ba? Wala, ang naipamana lang sa atin na yung itsura natin, may mga sakit na naipamana. Generational wealth o yung kayamanan mula sa aming mga henerasyon, wali. Parang mas posible pa yung merong matandang tambalanista na malapit ng mamatay na padadalan tayo ng notice na a-attend tayo ng hearing para sa last will and testament. Ako nung bata ako, parang talagang iniisip ko yung pag namatay tong lola ko, baka may pamana sa akin totoo. na, Di ba na may mga ganun? powers, Correct. may mga baston ba dyan na may mga virtud. Uy, pero alam mo, meron ako kakilala na totoong may pinamana sa kanya na yung lola, pero kasi mga nanggagamot sila. So, ang pinamana, meron talagang pinamanang bertud ba? Basta parang bato na niluwa. Oo, totoo talaga, literal. Tapos basta, ewan ko kung, kasi nagiinom kami nung time na yun eh. So hindi tayo sure kung habang nag-iinom tama ang usapan. Pero may mga gano'n na pamapamana. Pero may tama na. Medyo may konting tama. So hindi natin alam kung kwentong lasing lang ite, di ba? Oy, batiin ko lang pala si Sir James Vargas, yung driver namin ni Lala. Kasi talagang tinurbo niya para makarating ako. Galing po kami nga Muntinlupa. Salamat Sir James Vargas. Sir James, maraming salamat. Salamat. Kung hindi dahil sa'yo, hindi nakarating dito si Diego Bandido at si Lala Banderas ng maayos at mabilis. Yes. Diba? Shout out po sa lahat ng mga tsuper. May rollback today ha.
ba? Ay, ganun ba? Oo, may rollback. Parang manhid na ako. Alam mo, yun yung masaklap ng katotohanan, no, na minsan tinatanggap na lang talaga natin. Oo. Hindi, ganyan din siguro talaga yung resilience ng mga Pilipino. Na kapag ka may dumadaan ng mga pagsubok ng mga challenges, oo, magrereklamo, oo, aaray, pero eventually mag-a-adjust. Pero hindi naman ibig sabihin na porke resilient yung mga Pilipino, hindi na, wala nang gagawin. Correct. Tinanong ko nga kanina si Sir James. Sir James, kamusta na ngayon yung biyahe? Oo, Sabi bilang niya, super siya. medyo okay na rin din kasi may rollback pero medyo mahirap pa rin din. So kumbaga kung sa kainitan ng pagtaas ng petrolyo, 'di ba? Kahit pa paano kumalma tayo. Kumalma tayo Yan. Kasi nga nagse-set in na ulit yung nag-a-adjust tayo. Yun lang yung masaklap na parang hanggang kailan po mag-a-adjust yung mga Pilipino. Baka naman po. Ayan. Hanggang dun lang. So kanino mo? Ay, hindi, hanggang dun lang. Next topic Hindi, na. Nicole. Yun ang kailangan namin malaman. Alam niyo na kung sino dapat. Hindi kasi yun yung minsan na at hindi ito national level. Minsan sa relationship level. Tama. Tingnan mo, 'di ba? Nag-a-adjust ka na lang kahit alam mong red flag talaga siya. Nag-a-adjust ka na lang kasi nakasanayan mo na lang. Pero sa totoo lang, mali na yung treatment sa Hindi na tama, 'di ba? Nag-a-adjust ka na lang. May kailangan gawin Ito hindi magandang state na mararamdaman yung hopelessness kasi wala naman. Sige, Oo, ito tanggapin na ko lang. Siya Siya na lang yung pwede magmahal sa akin. Or ito na yun talaga. O parang national level, balik tayo. Ito na yung bansa natin, tanggapin na lang natin. Hanggang kailan? Hindi, hanggang kailan lang. Hanggang dun lang. Yung comment ko because I love my life. Diba? Choose your battles, Nicole Ayala. Kung sino na naman nag-step up yung yung aktivista na Nicole Ayala. Aktivista Bigla Nicole na naman nagsalita. Oo, tapos may nanghila sa kanya. Alam mo kung sino nanghila? Yung nanay na Nicole Ayala na nagsasabing, ayan ka na. kalma lang. May mga anak kang kailangan protektahan. Pag nategi ka, kakadaldal mo dyan, patay tayo dyan. Diba? Pero totoo yun. Sometimes, tinitiis na lang natin ang marami mga bagay just because nakasanayan na lang natin. Sanay na lang tayo sa, 'di ba? Parang ay naku, bakit ako bumabalik sa national level ulit? Ayan. Nakakalungkot naman kasi tayo mga Pilipino, we deserve better. Yun kasi, na nga. 'di ba yung korupsyon, mali-mali tayong nawawala hanggang dyan din po ako. Anong sinasabi mo? Wala lang anong po. mali-maleta Alam mo, magsabi? Yung si Sir James Vargas, kaya mabilis, driver siya dati ng ambulansya daw. Kaya pala. Kaya pala turbo. Okay. Hanggang doon na lang po sa maleta, period. Ay, nako. Pero totoo, kasi alam mo, ang ganda ng Pilipinas. I must say, super ganda talaga ng Pilipinas. Ang daming mga pwedeng mas maganda na nga yung Pilipinas, maganda pa yung feeling ng mga Pilipino. Kasi naalagaan sila. Hanggang doon na lang. Ayan. Pero ito, ang mga tao, mga Pilipino, sabi, crisis, naghihirap. Kasi nung nakaraan, nung nag-ikot-ikot kami, nagawi tayo ng Okada, ang daming mga nag-swing doon. Sabi ko, hala, parang walang crisis. Actually, Jigs, meron nga akong pinuntahan recently lang din, parang regular day na mall. Ang daming tao. Ay, di, saan ako pumunta? Pop Mart. Okay, so yung Pop Mart kasi, hindi naman siya kamurahan. I mean, ang daming mga accessories na pwede mo mabili na mas mura na walang brand. So, pag Pop Mart, ibig sabihin, yung mga pupunta din talaga doon na magpo-purchase ay yung mga medyo meron din talagang extra. So, nandun lang ako, tingin-tingin. Walang extra hanggang doon lang sa tingin-tingin. Pero, makikita mo doon sa, kasi iba yung tingin-tingin sa makikita mo doon sa counter na marami nakapila kasi magpo-purchase. Nung time na nandun ako, ang haba ng pila, tapos mga box, sabi ko, parang hindi crazy sa Pilipinas. Ay, eto na lang. Di ba nung pumunta tayo sa Mayet de la Rosa? Ay, oo. Di ba? Correct. Grabe yung mga bumibili ng ang daming bumibili. Congratulations. Alam mo ba, ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry ay nanalo ng Best Booth sa recently concluded the franchise sa Asia Expo. Sa non-food category, Best Booth ang Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Totoo, yun na lang. Di ba maiisip mo? Sabi mo, hindi nila in-expect kasi konti lang yung tao na may bibili doon. Kasi franchise naman ang binibenta doon. Ang ending, ang daming bumili ng ginto at ng diamonds. Ay, grabe. Diba? In fairness, sa mga Pilipino, saan po ba yung mga natatago nyong yaman? Pakishare naman po. Meron po ba kayo dyan generational wealth na hindi namin alam? O meron kayong matandang tambalanisang madaling mamatay na pwedeng pwedeng makilala na. Na pwede nang makilala at pwede na pong bulungan. Pero siguro, I guess, gano'n na lang Parang,
kung halimbawa wala ka nang magawa sa isang bagay, adjust ka sa ibang bagay. I guess ganun yung mga Pilipino. Oo. Ganun yung resilience sa mga Pilipino. Okay, so wala na akong magagawa dun sa aspetong national level na hanggang dito lang yung kaya nilang gawin. Alam nga namang dun lang ako dumepende. Oo. So gagawa ako ng sariling paraan para kumita. Diskarte din naman talaga yung In mga Pilipino. fairness. Kasi ako nakita ko rin din yun nung Sunday. Dito naman sa Soy Sing naman. Na event. Oo, sa Oo. ACS. Hi, ACS family. Oo, salamat ACS. Salamat. May mga tao doon na yung, alam mo, makakapagtayo ka ng mini sari-sari store. Sa kasi dami ng ang daming binili. libre. Correct. Hindi binili. Yung mga libre. Talaga, doon sa mga booth. Oo. Nakakapuno ng malalaking bag. Correct. Oh, Pwede ka tumayo talaga na, Hindi, no? tsaka kung Suising event, ibig sabihin for ano din to, di ba? For mga nagbebenta. Yes, oo. Ang haba ng pila nakita ko sa video mo. Sobra. So Oo. alam mo, ganun yung mga Pilipino. Oo. Resilient, nag-adjust to the times, lumalaban. Oo. So kung ikaw ay ganyan, parang feeling mo, wala na, end na to. Hindi. Oo. Ang mga Pilipino, ipakita po natin mga kabisyon, ang mga Pilipino ay marunong lumaban. Di ba? Sabi Hindi nga- tayo nag-give up. Sabi nga naman nakausap natin mga negosyante, di ba? Pag may krisis, ibig sabihin may magandang epekto din sa ilang negosyo. In fact, may ganun din naman. Hindi naman sila masaya sa krisis, Oo. pero alam mo yun na meron din magandang epekto sa kanila. Tama. Hindi ang magandang epekto, tumitibay din tayo. Correct! Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ganon. Oo. Tumitibay din talaga tayo. Oo. Pinapatibay na lang din tayo. Totoo yan eh. Kasi Sanay na kasi din tayo. Parang- Alam ko, nasa DNA na rin din Yun na, na nga. di ba? Dumaan tayo sa comfort women, Oo, di ba? yun na nga. Yun nga, kaya ngayon sinasabi ko na, okay, nasanay na lang tayo sa hirap. Nasanay na lang tayong nadadaya. Oo. Ay, hindi, nasanay lang tayo sa hirap. Oh, mga inju Oo, tayo, di ba? Mga nasanay tayong aliping sa gigilid. Oo, yan. Ganyan. Pero sana dumating din yung point na hindi na tayo yung kinasanayan na lang. Oo. Yung parang hindi tayo comfort women, pero we're going to be comfortable. Yes, oo. Ganon. Yung parang yung mga pinagdaanan natin mula sa mga ninuno natin. Sana kahit papaano, dahil pinagdaanan natin mahirap, maayos na dapat yung Sa buhay atin, natin. Kasi diba? yung naghirap yung mga ninuno natin. Correct. Sila na yung nag-umpisa. Oo. Tapos, eventually, yun. Parang nangyayari, ganun pa rin. Bakit? Anong sinasabi mo? Wala, sabi ko magpahinga na tayo. Oy, live pala tayo sa YouTube, Oy, live tayo sa Oo. YouTube. Ayan, sa Maraming mga- salamat. Sa mga nasa YouTube dyan, hello po sa inyo. Hello and shout out to you all. Thank you Ayan. very much sa pagtutok sa amin. Shout out lang tayo si Rica Maykang. Hello po, shout out po from Banga, South Cotabato. Ayan. Thank you Adilantar po. family, hello. Salamat po ng marami po sa inyo. Thank you mga kabisyo. Sabi pa ni Earl, PS, sana ma-experience ng Pilipino na makapag-travel para malaman natin gaano tayo ka-deprive. Ay. Pero alam mo, pag nakabasa ka rin naman ng mga makabasa ka rin ng mga posts or captions ng mga foreigners, kung gaano naman din sila gandang-ganda sa Yes, Pilipinas, oo. mapaproud ka din talaga eh. Madami talagang mga nade-deprive talaga tayo sa maraming bagay. Oo. Hindi, tsaka siguro, Jigs, alimbawa, for example, if you wanna go to another place in the Philippines, sana pag Pilipino hindi masyadong mahal. Kasi 'di ba kinikwento ko nga sa iyo papuntang Boracay, pinag-compare ko yung going to Boracay and then going to Hong Kong and Macau Mas ay mura halos magkakaparehas. Magugulat ka pa, ganito na kamahal pumunta dito. Dapat ganun nga eh. Oo, mga na ganyan. Pag sa local tourist, mababa. At kahit tayo nga lang, hindi natin mapuntahan yung sariling atin eh. Hindi, kasi Diba? paano? Medyo maharli ka. Oo, kaya ang ginagawa ng iba, pareho lang din naman, diba? Sabi mo sa Hong Kong. sa Hong Kong, Okay. saka sa Macau. Parang kunyari, magdadagdag ka na ng konti, nasa ibang bansa ka na. Oo. Ganun. Pero sa totoo lang, ang dami magagandang lugar talaga dito sa Pilipinas. Super duper. Ayan. So, ano ibig mo sabihin? Wala naman. Wala naman tayong gustong patamaan, sabihin. Ano lang to, kwentuhang magkakaibigan. Oo, tama. 'Di ba? Na sana, yung siguro sinasabi ni Earl yung sa lalong-lalo na pagtungkol sa healthcare. 'Di ba? Totoong maging mahirap sa Pilipinas pag meron kang sakit. Oo. Ang ganda na lang. Ayan. Charot. Pero totoo, we've seen that a lot of times. Isa sa mga nakausap ko si Dennis Guevara, di ba? Kasi Sa ibang bansa, taga-ibang bansa sa to. Amerika, nung binanggit ko yung condition ko dati sa kanya na yung kailangan ko ng CPAP, doon sa kanila libre. Libre nga yung CPAP doon. Oo. Or mas mura. Oo. Yung CPAP machine po. Parang yun yung insurance ata yung kasi anytime pwede sila magpalit eh. Kaya nga Oo. Pero pag hindi mo naman ginagamit, babawiin ng insurance para may ganong Oo. klase. Eh dito,
Bibilin mo siya, mahal po siya. O kung may sleep apnea ka na hindi mo alam, kaya namamatay, iniisip na ay nabangungot. Pero hindi pala, kondisyon na pala yun eh. Dahil nga ang mahal ng ano. Ng mga Imagine mo machine. isang jeepney driver, tapos Na may sleep apnea. Una sa lahat, paano niya pa ma-detect yung kanyang sleep apnea? Magsi-sleep study pa siya. Oo. Eh yung sleep study mismo, ang mahal. Oh, so ano yung sinasabi mo? Wala. Kwento ko lang ang experience ni Princess na bago namin mapa-sleep study yung anak ko, it took time. Kasi, syempre, ilang libo din yun na, tama. na parang umabot ng almost 50K yun eh. Tama. So, saan ka kukuha nun, di ba? So, dapat may ginagawa ang blank. Fill in the blanks. Hindi na para kami magsabi. Basta fill in the Sagutin blanks. nyo. Dapat may ginagawa ang blank. Oh. 'Di ba? So yun lang, yun yung sinasabi ko na okay. Eto sabi ni Lisel. Tama po, lagi na lang tayo mga taong nag-a-adjust sa nangyayari sa atin. Wala na po tayong aasahan sa government natin. Oo. Nakakalungkot. Correct. Actually, nakakalungkot talaga yung part na yan. Kaya yun yung sinasabi natin na tayo na lang yung nag-a-adjust. Pero dapat sana hindi. Yun ba? Yung hindi naman sana yung adjust na lang tayo. Pero ganun na lang tayo. Actually, alam ko kaya kasi pag pumunta ka sa Pasig. So, anong sinasabi mo? Wala. Next! So, may sinasabi ka ba dyan? Ano bang point mo dyan? May mga LGUs kasi na maganda yung ano nila eh. Pagpapatakbo eh. So, anong sinasabi? Ang sinasabi natin, pwede, posible. Posible. Posible siya talaga. Kung tama yung heart, tama yung ano. So, tama sinasabi mo na? Hindi. Wala naman masyado. Hindi napapahamak tayo. Hindi, pero babalik tayo. Kung di man national level, on a personal note, minsan, tinitiis na lang natin. Kunyari, let's say work. Tinitiis na lang natin. Ito, gawain to ng batch natin ng generation natin. Kaya, in fairness naman, dun sa mga susunod generation, hindi sila basta-basta magtitiis para saan. Tayo kasi, matiisin talaga tayo Parang nag-a-adjust talaga tayo. Kung ano ibigay sa atin, adjust talaga tayo. Yun yung DNA din talaga natin. Kasi yung mga new generation kasi, pinalaki din naman natin sila na empowered. Diba? Tsaka sanay na sila sa comfort. Tayo kasi hindi talaga tayo comfortable Kaya ganon. Anyways, parang hindi siya basta-basta mapuputol. Parang ano na siya, nasa DNA na ng mga Pilipino yung nag-a-adjust na lang. Yung ba, tulad na ng mga baha. Kasi, tinibayan na lang yung bahay kasi wala namang magagawa, 'di ba? Sa baha. So tibayan ko na lang yung bahay namin kasi hindi ko na makokontrol yung sa baha. 'Di ba? Tayo na lang din nag-adjust. Na sana hindi. Sa mga younger generation, importante yung tamang pagboto. Totoo 'yun. Mga tamang so, anong sinasabi mo? Na magpapaalam na tayo. Hindi, pero I really hope na at least man lang sa generation ng mga anak natin, ma-experience nila yung talagang good governance. So, hindi ka naka-experience ngayon? Hindi, parang hope lang naman. Okay, exit na. Baka kung saan pa mapunta. Kasi pinipilit namin ni Diego maging mabait. Pinipilit namin mag-filter. Baka hindi na po mapigilan ng pag-filter. Kaya, exit na muna kami. Mamaya tayo ulit. Kwento na may wagang Bornay. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tonight, we crown a Game Zone champion. Champions fight with heart and determination. Yan ang tunay na panalo. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin.
mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayubyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt.
Earl and Kurt. So ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko!
Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di mag-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin.
O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating
Kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Mavi mula sa Malasiki, Pangasinan. Sumulat po ako para ilabas ang bigat na 6 na taon ko ng tahimik na pasan. Umaasa po ako na sa pamamagitan ng inyong programa, kahit paano ay matulungan niyo akong maibsan ng sakit na matagal ko nang kinikimkim. Ganito po kasi, noong February 2020, nalaman ko na itong boyfriend kong OFW sa Taiwan, na asawa ko na po ngayon, ay nagkaroon ng relasyon sa katrabaho niya sa factory. Ang mas masakit, nalaman ko na nung kasal na kami. Isang masakit na katotohanang ibinulong sa akin ng huli na ang lahat. Wala na akong choice kung hindi harapin ito bilang asawa at hindi na bilang kasintahan. Itago natin yung babae sa pangalang Lynn. OFW pa din siya sa Taiwan hanggang ngayon. Hanggang ngayon may bakas pa din siya sa buhay ko. Hindi po kasi ito simpleng pagtataksil. Isa po itong sugat na unti-unting kumain sa tiwala ko, hindi lang sa asawa ko, kundi pati sa sarili ko. If I'll be completely honest with myself, minsan pati sa Diyos. Nung una ko pong malaman ang lahat, naglakas loob akong kausapin siya sa messenger. Gusto ko lang naman po sanang maintindihan yung nangyari. Hindi niya po ako sinagot at blinak niya po ako. Noong April 2020, nagpadala siya ng isang mensahe gamit ang dummy account. Ang sabi, pasensya ka na sa nangyari. Yun lang. Parang hangin lang na dumaan.
Walang paliwanag, walang paninindigan, walang kasunod. Noong 2022, napansin kong naka-unblock na ako sa kanya. Lumitaw siya sa suggested friends ko. Nakikita ko ang pangalan niya ng paulit-ulit, parang paalala ng sugat na pilit kong tinatakpan. Pero hindi ko siya kinontak. Pinili kong manahimik. Pinili kong magpatawad kahit hindi pa buo ang puso ko. 2 taon po akong nagtimpi. 2 taon kong kinumbinse ang sarili ko na okay na ako. Hanggang sa noong November 2024, naglakas loob akong mag-reach out muli. Inad ko siya para humingi ng closure. Isang maayos na pagtatapos lang sana, pero blinak niya ako ulit. Doon po bumalik ang lahat. Bakit ako yung nasaktan pero ako yung nahihirapang makausad? Bakit sila nananakit parang ang gaan na ng buhay? Dahil wala po akong natanggap na sagot, in-email ko siya ng 7 beses. Hindi niya ako sinagot. July last year, napagod na rin ako. Nagpadala ko ng huling mensahe. 3 mensahe ang pinadala ko. Hindi pa rin siya doon sumagot. Doon ko po napagtanto na minsan kahit anong habol natin sa closure, hindi po talaga ito binibigay sa atin. 2026 na pero dala ko pa rin ang bigat. Dala ko pa rin ang parehong sugat na pilit kong pinapagaling dahil paulit-ulit itong bumubukas. 6 na taon na ang lumipas pero may mga araw na pakiramdam ko nasa 2020 pa rin ako. Parang hindi umuusad ang oras sa puso ko. Habang sila ay tila masaya na at maayos na ang buhay, nandito pa rin ako, inaayos ang sarili, pinupulot ang mga piraso ng kumpiyansa at pilit binubuo ang paniniwala na may halaga pa rin ako. Normal lang po ba na ganito katagal ang sakit? Na kahit nagpatawad ka na, may kirot pa rin bumabalik? Na kahit gusto mo nang makalaya, may parte pa rin ng puso mong nakakulong pa rin sa nakaraan? Posible po ba talagang makabitaw kahit walang paliwanag, walang hustisya, at walang paghingi ng tawad mula sa mga taong nanakit? Pagod na po akong dalhin ang sakit na hindi ko naman po pinili. Gusto ko na pong umusad kahit dahan-dahan, kahit paunti-unti. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Mavi. Mavi, relax ka lang. Ay. Ika nga sabi mo, 6 years ago nangyari yun. Correct. 6 years ago. Ang magandang realization, Mavi, na sinabi mo rin dito is that, meron nga bang maganda kang sinabi? Teka lang. Nakalimutan niyo na naman. Kanina, Nakalimutan ko sabi niya agad sa eh. asawa niya, Dan, may sasabihin ako sa'yo. Ano ba sasabihin ko sa'yo? Nag-video call ako sa asawa ko kasi meron ako sasabihin sa kanya. Tapos sabi ko, may sasabihin ako sa'yo eh. Ano na nga yung sasabihin ko sa'yo? Hindi, may sinabi siya dito tungkol sa closure. Na sabi niya, napagtanto niya, ayun, doon ko po napagtanto na minsan, kahit anong habol natin sa closure, hindi talaga ito binibigay sa atin. Yun talaga po yun. It's yung closure na hinihintay mo at hinahanap mo, eventually it will reveal itself to you in time. Na parang saka mo siya magigets na kaya pala ito nangyari kasi ganito yung nangyari. Pero kapag hinabol mo kasi siya talaga ng hinabol, wala ka ng ibang magagawa tas hindi ka na talaga makakausad kasi habol ka ng habol ng isang bagay na wala namang paki sa'yo. Ako kasi nakikita ko dito, you're barking in the wrong tree. Oo eh. Kasi wala naman dapat maging closure or sa inyo nung nilin. Wala. Kasi ang closure mo dapat sa sarili mo. Di ba na dapat wala na yung tapos na. Tapos na siya talaga. O, Hindi, yung saka in fairness nung kay Lina, nag-feeler siya na humingi ng sorry. Oo. Yun yung closure niya para sa sarili Correct. niya. Siguro siya parang ano pa bang parang klase ng
pagsusorry yung gagawin ko. Alam mo yun, parang ano pa bang, baka she knows, hindi namin kinakampihan si Lynn ha, pero si Lynn, alam niya na kahit naman siguro anong sorry yung sabihin ko or itry mag-sugarcoat or mag-explain, masakit pa rin, nanloko pa rin kasi talaga eh. So, kumbaga, sa parte niya, wala na akong ibang gagawin kundi magsabing pasensya ka na sa nangyari. Kasi kahit pahabain niya, in fact, kapag ka pinahaba niya pa din kasi talaga, mas marami ka pang mauungkat dun eh. Correct. Diba? Mas marami ka pang mga bagay na makukuha eh. Tsaka hindi natin alam, baka pamilyado na rin din yung Lynn na yun. Kasi 6 years ago na. Kaya ayaw niya na ng komplikado pag sinagot niya pa. Tsaka, alam mo kung ba't hindi kanya din sinasagot? Ang feeling ko lang grabe ka mag-message. 6 na email. 3 kasunod na email. So siguro in her mind, naku po, pag inumpisahan ko ang conversation dito, ito nga hindi ako nagsasalita, ganito na kadami yung sinesend sa akin ng mga messages. What more kung nag-try pa ako mag-justify? Because wala namang ibang way. Wala naman iba talagang sasabihin si Lynn sa'yo kundi pasensya na at sorry. Tsaka imagine mo out from nowhere na akala mo lahat tapos na, settled na, bigla kang magme-message ng closure. Diba? Ng closure. Hindi naman ini-invalidate yung feelings namin Yung tanong mo kung bakit ganito at masakit. Kasi masakit naman talaga. At hindi naman din talaga tama. Totoo naman. Diba? May sinabi ka dito na linya na sinabi mong bakit ganon? Hindi ko naman pinili yung sakit. Lahat po tayo na nasaktan, hindi po nating pinili yung sakit. Walang may gusto talaga eh, di ba? Kaya lang, yun ang masaklap talaga na katotohanan dyan. Sabi nga ni Jegs, baka you're barking on the wrong tree. Doon ka kay Lynn, ang kailangan mo i-focus yung sarili mo kasi ikaw talaga yung lugi. Correct. Ganon talaga kapag hindi nagpapatawad fully, ang lugi talaga dito ay yung taong hindi nagpapatawad. Kasi yung mga ibang tao na kalaban po natin, for example, umiinom na po sila ng mais con yelo kasi mainit ang panahon. Wala na silang pakialam sa'yo. Ikaw talaga yung lugi dito kasi ikaw hanggang ngayon bit-bit mo yung Ini-expect ko nga na sa kwento mo, Mavi, na nagkaroon uli ng connection yung asawa mo at itong Lynn, wala naman pala. Parang wala na. At saka, nangyari ba ito nung mag-asawa na sila? Nung mag-boyfriend pa lang sila na nangyari. So nalaman niya nung kasal na sila. Nung boyfriend niya pa lang ito, nagkaroon ng ganun lokohan. Ganyan. But anyways, boyfriend man or hindi, nagkaroon talaga ng lokohan. At hindi natin pwedeng i-justify yung pagkakamali. Naman, mali talaga yun. Mali talaga yun. So diba? siguro ang closure dapat, Mavi, na hinanap mo, yung closure mo sa sarili mo, na dapat i-let go mo na yan. You have to move on kasi again, that's 6 years ago. Correct. Nag-move on na ang lahat, Oo, diba? nagpalit na ng presidente. Ikaw nagkaroon na naiwan. Isipin mo, nagbago na yung isipin mo kung merong 10-year-old nung time na yun, 16 na siya ngayon, dalaga na siya. Yung kunyari 16 years old plus 6, di ba 22 na siya. Yung 22-year-old plus 6, papunta na sa pagkasal kasi 28 na siya. Yung dating 47 years old plus 6, 'di ba? 53 na siya. Nag-golden age na siya plus 3. Ang dami nang nangyari. Kaya Mavi, ang feeling ni Mavi na parang nasasaktan siya kasi parang hindi siya pinapansin sa nararamdaman niya. Kasi lahat nga nag-move forward na. Ikaw na lang yung naiiwan doon sa moment na 2020 moment. 2026 na ngayon eh. Ang tagal na. Tapos yun sa sinabi mo na part na parang nakita mo siya bigla sa friend list, ganyan. Tapos parang lagi mo siya nakikita. Di ba ganun yun? Our mind tricks us eh. Di ba? Pansinin mo, halimbawa, meron kang gustong motor. For some reason, yung motor na yan, pag lumabas ka sa kalsada, lagi mo na siyang nakikita. Parang lagi siya this is a sign. Diba? It's a sign. Lagi ko na siya nakikita. Pero kasi, yung brain mo, yun na yun eh. Bias na yung utak bias mo. na siya yan. na nakikita mo na lagi yung gusto mong makita. Ikaw naman, ganun din. Kaya mo lagi nakikita kasi yung mind mo, hinahanap na siya eh. Parang ganon. Ayan. So, hindi ito ibig sabihin na parang ito na yung senyales na, algorithm ba? Senyales ito na nagpaparamdam sa at kailangan ng closure? Hindi. Talagang sadyang may mga bagay talaga na ang closure dadating in time. At hindi kailangang habulin. Tsaka anong purpose mo ng closure? And tsaka anong purpose ng pagpaliwanag? Totoo. Kasi tapos na eh. Humingi na ng sorry correct sa'yo. Aminado naman siya sa pagkakamali niya. That's the end of the story. Correct.
So, Ganun talaga yun. I think kung meron mang kailangan, hindi naman niya sinabi naghiwalay sila ng asawa niya, di ba? Kung meron mang to help you process through this, yung asawa mo, kasi yung asawa mo, siya yung makakasama mo for the rest of your life eh. Tama. Di ba? Napatawad mo na ba ito fully? Sa kanya, siguro humingi ng mga bagay-bagay na gusto mo ng hindi dun kay Lynn. Wala ka nang mapapala sa kanya. Wala nang hindi ka na niya gustong kausapin, obviously. Tsaka, ikaw bilang babae, di ba? Alam mo rin din yan na hindi mo lang yun basta desisyon. Siyempre, dalawa din sila. Correct. Nilapitan din, nilandi din ng lalaki. Pero again, that's 2020 pa nangyari. Tsaka, ito lang masasabi ko sa'yo, Mavi, no? Kapag ka hanggang ngayon, ganyan, at dadating pa ng 2027, 28, 29, dadating pa yung panahon na ganyan Magpapalit dyan na ka naman pa ng rin. presidente. Oo, correct, diba? Ang dami na namang nangyari, mga kasong hindi naman natapos. Gaya Ay, ng? hindi, Gaya ng? wala. Ang dami namang, ibig sabihin, ang dami na nangyari. Mas matindi na yung AI. Mabilis na ang panahon. Mabilis kasi na talaga ngayon mabilis na talaga yung panahon. Tapos nandun ka pa rin stock. Sobrang ikaw na talaga yung lugi. Tsaka talo ka na. Isipin mo, okay, fine. Hindi mo naman pinili yung sakit. Natalo ka talaga dun sa part na yun. Totoo yun at masakit yun na nagkalokohan, di ba? Yeah. Pero patuloy kang magiging talo kung hanggang ngayon, nandyan ka. hindi mo pa rin nililet go. Oo. Wala ka pa rin closure sa sarili mo na tanggapin mo na nangyari niloko ka. na And it's part of maturity din ng relationship kung minsan na hinahayaan din na nangyari yung mga ganyan eh. Minsan may mga bagay na basta maiintindihan mo na lang eventually 'di ba kung bakit. At hindi rin ito magiging healthy for your current yung current status ninyong mag-asawa. Hindi siya healthy kung hanggang ngayon G ka dun sa babae. Alam mo ang mahirap dito talaga, Jeg, sa totoo lang. Ang mga babae kasi kaming mga babae ay historian. Okay, diba? Nicole Yala, dahil historian ka, Historian. Diba? May ganito ka rin bang Ay, oo naman. Yan. Dito parang yung itsura ni Diego, kung makikita po ninyo at nakikinig kayo na sa radyo ako, itsura ni Diego, parang manonood ng sine. Teka lang, pakikinggan ko to. Manonood ako ng sine. Asa ng popcorn? May kakwento si Nicole. Hindi, oo naman. Oo naman. Hindi, women are historian. Hindi ko na lang to binabalik sa asawa ko, pero hindi lang kami talaga major na nag-aaway na matindi na may mga ungkatan na magaganap. But merong isang particular talaga moment na hanggang ngayon sobrang vivid sa memory ko na ginawa niya. Baka nga nakalimutan na niya eh. Pero ako Sigurado ako. Sigurado ako limot na niya. Pero ako, wala. Nandyan yan. Ni parang wala nga lang ata sa kanya yun, pero para sa akin meron. Iba kasi utak Iba ng kasi mga yung babae. to be fair to Mavi. Alam mo yun, hindi rin kasi talagang, ewan ko, iba lang talaga din yung wiring. Kaya siguro, Mavi, ang pwede mong gawin, magpaka-busy ka sa ibang mga bagay para yung part of that brain mo na yan, na merong ganyang klaseng core memory, mapalitan ng mga ibang mga memories. Patungan natin ng mga ibang mga magagandang mga bagay. Tama. Para hindi na natin matandaan lagi yung part na yun na nasaktan talaga tayo. Kasi it's really part of it. Ganun talaga. At hindi rin perfecto kasi yung mga tao. Tama. Ganun talaga. May pwede sa podcast, share ko. Pag-iisipan ko i-share ko. Chares. Diba? Pero ganun talaga yun. At again, Mavi patuloy ka magiging talo. Kapag Lugi ka dyan, Mavi. sobrang lugi ka. Lugi ka Kasi talaga. Yung iba sobrang busy na, ang dami na nag-AI na. Correct. Sumasayaw na ng hawak mo ang beat. Totoo. Tapos ikaw, nabubwisit ka pa rin dun sa 2020 na nangyari. Correct. Ano ba? Paano na? Anong klaseng closure ang gusto mo? Ano pa ba ang gusto mo? Parang lumuhod siya sa munggo? Ayan. Na sa bubog, ganun, will it change anything? Di ba parang wala rin naman eh. Tingin ko kahit magkausap kayo, wala parang magiging closure. Kasi nga, ang closure dapat isa sa sarili mo, tanggapin mo na at some point na nagloko yung asawa mo and that's it. Parang parang may mga bagay talaga na hindi na natin kailangan hanapin yung sagot. Tanggapin na lang natin na nangyari talaga. Move on. Move forward, 'di ba? Hindi madali
madali lang talaga Hindi magsabing namin- mag-move on ka, Oo, di ba? Hindi namin ini-invalidate yung nararamdaman. Hindi, yung sinasabi lang natin, patuloy kang magiging talo. Oo, at ayaw namin yun. Gusto Diba? namin winner ka, gusto namin Oo. masaya ka, gusto namin ma-enjoy mo yung halo-halo sa summer season, Tama. ganyan. Gusto namin na gano'n na wag mo nang isipin. Try. I Correct. mean, and if it would mean asking for professional help kung Oo. paano, 'di ba minsan may mga ganyan na mga Yes, oo. tamang brain exercises para may mga ganyan Tuturuan ka yan- ng butterfly hug. Oo, correct. 'Di ba may mga ganyan tas ang i-follow mo ay yung mga experts on Oo. brain. Yan yung punuin mo yung algorithm mo ng ganyan. Yung mga for Tama. self-help, Correct. ganyan. Kasi Oo. wala na tayong aasahan kay Lynn, promise. Oo, wala na yun eh. Promise Malay mo, talaga. Masaya na yun si Lynn, may pamilya na yun, may Tsaka sariling pamilya na. siya din sa sarili natin, hindi kay Lynn, hindi natin alam kung ano yung battle na pinagdadaanan Oo. niya. Meron din niyang sariling pagsisisi na hindi Oo. natin alam. Huwag na nating feeling ko, halimbawa, makausap mo Mavi, mas lalong masakit eh. Tama. Kasi sasabihin niya, magdedetalye pa siya. Correct. Hindi mo na kailangan ng detalye. Kumbaga, leave it that way. Yun, Oo. yun na yun. Tapos na. Alam mo, mga babae kasi talaga minsan ganyan eh. Gusto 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 yun pa natin sasaktan pa lalo eh. Ganyan talaga tayo. Gets kita, Mavi. Ganyan talaga tayo, promise. So, try your very best to be busy with other things. Ibang mga bagay na pagkakabalan at Ayan. pagkakabisihan. Oh, tulungan mo yung sarili mo na Oo. magkaroon ng closure. Correct, And diba? that's it. Self-help. Oo. Ikaw naman, sarili mo naman ang asikasuhin mo. Huwag mong ilagay yung enerhiya mo kay Oo. Lynn. Focus your energies on Oh, yourself. kaya marami na mga kwento na parang ganito na ayaw namin na yung isang tao na namumuhay sa nakaraan. Correct. Napakalungkot ng buhay na ganun. Ayaw natin. Oo. AI na eh. Nasa Ang daming future na dapat tayo. i-enjoy sa moment Correct ngayon. ka, di ba? The Oo. present is all we have. Tama. Tapos na yung past eh. Correct. O siya mga kabisyo, kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yun. Yun. Ganon. So, Mavi, ayan, tingin ko, the best way to go is to move forward. Move forward. Wag Hindi na. madali ang moving forward, pero it has been 6 years. Oo, kasi kung binabalikan mo pa rin yung nakaraan, ang dami mong mamimiss sa present. Meron nga akong isang na-realize na closure na recently na, hindi recent, parang in recent years lang na, kaya pala kami naghiwalay. Kasi ganun. Ang tagal-tagal ng panahon, parang more than a decade. Na saka lang siya naging clear to me kung bakit kami naghiwalay. Basta parang something like, ang pangarap ko kasi talaga, Jegs, magkaroon ng mga anak. Yun talaga yung isa sa mga, I really dreamed of becoming a mother. So, napag-alaman ko lang recently na yung taong yun na hindi kami nagkatuluyan, hindi capable. Yun. Oh. 'Di ba? Yung ganon. So parang okay kaya pala. Pero nung time na super sakit talaga na bakit hindi kami yung nagkatuluyan? Ano yung ang daming pagsisisi sa sarili. Parang itong si Mavi, 'di ba? Ang daming questions, 'di ba? Tapos hinayaan ko lang, ganon talaga eh. Tapos nag-live in the present and then eventually after so many years, yung closure dumating lang din as a realization na kaya pala. So ganun, hayaan lang. Diba, Oo. kasi diba, the closure is within yourself Sa sarili ko lang. Sa sarili Parang, mo eh. okay, yun pala yun. Diba? Okay. Doon yun eh. Yun yung closure dapat Oo, sa sarili. hindi na para sa kanyang na maintindihan mo. Hindi, parang katulad ng mga ex tama eh. Ano pa bang gagawin natin? Sisihin pa ba? Mga ganun, tapos na eh. Diba? So yung sa sarili na natin, paano? Correct. Ganon. So, yun kasi yung yung monster doon sa loob natin sa sarili. Wala na kinalaman kasi yung mga tao na involved kasi para sa kanila Tapos na rin. Correct. Oo. At maaaring kung anumang way ay napagsisihan na nila. Ayan. Diba? Shoutout kay Father JJ Bautista na nakatutok sa atin kanina sa ating unang live dito sa YouTube. I'm not sure if he's still tuned in, but shoutout po Father JJ. Shoutout, Father. So sabi dito ni RJ na kahawigan mo daw si Conyo Bicolano. Kaya alam na daw niya kung anong kahantungan ni Conyo Bicolano. Ang ending sa dami ng buhok ni Conyo Bicolado, ang ending magiging kalbo.
Ayan. Anyway, salamat po mga kabisyo ha. Salamat po sa pagtutok po sa amin. And we hope na maging maayos po ang inyong day today. Today is all we have. Yun yung tatandaan natin, 'di ba? So, yung mga nakaraan na mga natapos na, nakalipas na, natapos na din naman yun. Ang nakaraan dapat maging lesson siya para sa present eh. Correct. At importante na ang present, ma-enjoy pa rin natin. Ang solving problem dapat sa present, hindi sa nakaraan eh. Tapos na eh. Oo, tapos na eh. Kaya natapos na eh, di ba? Tapos na siya eh. Wala tayong magagawa eh. Tapos na siya eh. Ha? Siya. Salamat mga kabisyo ha. Ingat po kayo. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Pañero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naalala ko Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl?
Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano?
Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jo. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jo? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Chino! Kimchi Chino! Upa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa kami, mula sa Madaling Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon namin. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na ang ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ikaw ay Hopya, mamayari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag.
Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali! Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo Obrief. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera.
Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka.
Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang, i-memorize yun, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Ay! Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Oradyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi pupunta sa Oradyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap.
Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Makaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Namamopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulam. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige.
Atin ang ibigay. Dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Namumopya. ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong
Kuya. Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ka? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako dito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po siya, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello?
Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway na 30. Hello. Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Dito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Dali. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita kita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo kumayaway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, sa may kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon lang ako? Oo, 60 na to pero parang 45, oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabubuhay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, pakakasalan ko po. Pakakasalan ko po yung anak niyo, kahit sa ating bahay. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera ko. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing
Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay. ito, yan. Lagay mo tayo yung rice, dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pa. Sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga, oh! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? I guess alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibili sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level, okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May spoon na And then- naiwan sa loob. O tapos, next. Diyan ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita kung saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila. Pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! yung ano, do not eat. Durugin mo like Si Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay Ano dapat. ba sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si Mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down.
Down, down. Put it down. Yan! Yan, yan, yan! Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa, left pa, left pa. Yan! Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. Sriracha. And then, okay. Put your head. Yeah. Ay, Wag! ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, Gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. Ah, more! One more. Ah, more! Yes! Yeah, okay na yan, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Ah, okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo lang ang galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo. Pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To bakit your lahat nandun na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. On your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Hindi, okay. Pasok mo. Pasok mo. Pasok mo. Oh, isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, of dahil course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Haha! Again, Josie songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. Ay! Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried, Frada. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun.
Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige. Isang
skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan?